back to my channel. Laging gano'n. Yung, ay wait, hindi ko makita. Yung ang tagal mo sa banyo, baka sabihin ni Abby, umebak na ako dito. Nagsiselfie pala. Wait, yan, ang bango ng banyo. Ayan, nahilo na kayo. Balik na ako doon. Nakasinelas lang ako. Nabat pala, nagdala ako ng swimsuit. Ayan, oh, remember this, guys? I made this pa. Init! Ayan. Mahulog. Ito yung beach bar na yan, punong-puno po ng alak yan. Diyan, mayroong nag-aano ng barista. Nag-aano siya dyan. Kaso sarado siya ngayon, hindi natin siya makikita. May mga high chair dyan, nakaupo yung mga turista. Tapos dito sayawan dito. Pero ni-renovate na ito. Dati wala ito eh. Ang nakahalatag po dyan yung mga sofa bed. Yan, malalaman pa. Tapos ng quarantine. 22 kasi. 22 ang tapos ditong quarantine, hindi pa alam. Kasi yun pa yung nakaraang news eh. Pero ngayon extended daw. Ay, Diyos ko, hindi natin alam. Nakita nyo yung nag-ano. Nagre-renovate. Look guys, tingnan nyo yung may naliliguan tayo. Social distance. Ano yung kabila? Ito dito. Ayun o. Ang layo. Asa na? Ayan sila o. Guys, ayan o. Naliligo sila o. Ay, napagod o. Okay, check. Ay, this I like. Čo? This have cone. To? Maybe Oreo, mikra. Sjeda da ne vemo. Čo nam tu to? Haha, ice cream again. Bye. O diba, durug-durug na ang beauty natin. May na ice cream. Ooh, telo deraw to. Ayun na. Nakakaw. Alam, may kape pala dito. Oh, look, may kape corner. Ganyan po ang convenience store sa kanila. Parang kultura rin. Ayan, guys. I'm going out. Oops, sorry.